So magandang araw, magandang hapon, magandang gabi mga kadiyo. Congressman Tevez, muling sinuspindi ng 60 araw sa Kamara. Muling sinuspindi ng 60 araw sa Kamara si Negros Oriental Congressman Arnie Tevez dahil sa pagpatuloy pagmamatigas na umuwi ng bansa. Sa huling araw ng regular session ng 98th Congress, naglabas na ng desisyon ang House Committee on Ethics and Privileges laban sa isa nilang kasamahang kongresista. Suspendido muli ng 60 araw si Negros Oriental Representative Arnie Tevez. Sa rekomendasyon ng Ethics Panel na House Ethics Chairman Philemon Espares, nakitaan ng disordered behavior si Tevez bilang mambabatas. Ito'y dahil umano sa patuloy na paglabag nito sa utos na umuwi ng bansa para harapin ang pagkakadawit sa Digamos Lee case. Bukod diyan, forfeit din ang mga membership ni Tevez sa lahat ng committees sa kanyang kinaaniban. Membro ng 3 committee si Tevez kung saan vice chairman ito ng Committee on Game and Amusement. Membro din ito ng Legislative Franchise at Nuclear Energy Committee. 285 na mga kongresista ang pabor na i-adapt ng Kamara ang rekomendasyon ang House Committee on Ethics and Privileges. Ayon kay House Secretary General Reggie Velasco, bawal mag-attend si Tevez sa kasagsagan ng kanyang suspensyon. Nikayat naman ang Secretary General ng Partido National People Coalition na si Rizal 1st District Congressman Michael John Duabit si Tevez na umuwi na sa bansa. Si Tevez ay membro ng nasabing partido. Sa Agosto, inaasahang matatapos ang suspensyon kay Tevez. Simula nang ituro bilang mastermind sa Digamos Lee case, hindi na umuwi ng bansa ang mambabatas. Rason nito ay ang mga banta sa kanyang buhay at pamilya dahilan kung bakit nagmamatigas itong umuwi. Magugunitang nauna nang sumalang sa 60 araw na suspension si Tevez nitong nakaraang buwan. Samantala, 10 suspect sa Digamo case bumaliktad na laban kay Tevez. So ito po yung video mga kadiyo, ipapakita ko sa inyo at kayo na din ang humusga at please comment down below sa inyong reaction ukol dito mga kadiyo. So ito na po yung video. Pagkatapos ng unang 5 akusado na bumaliktad laban kay Congressman Arnie Tevez Jr., ay sumunod pa ang iba pang 5 akusado sa Digamos Lee case. Sa kabuuan, 10 suspect na ang nagrekant. Ang 5 karagdagang akusado na nagbago ng kanilang mga pahayag ay sina Winrich Stories, John Louis Gonyon, Yolhoyo Gonyon Jr., Doric Labrador at si Benji Rodriguez. Ito ay kinumpirma ng abogadong si Attorney George Valenton. Ang kanyang mga kliyente, biktima din daw ng torture. Tama po ba na nag-recant po? Yung inyo pong 5 hawak na mga akusado? Yes, it's in our motion. Ano po sinasabi po nila doon? They were tortured. Po nag-torture sa kanila, sir? Maybe I couldn't comment on that. Si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Limulla may buwelta sa aligasyon ng torture sa mga suspect. Mga taong umiiyak na torture, mga taong sinasabi na pinahirapan sila, these are professionals. Nakita nyo ba yung videotape kung paano sila pumatay? Ano tingin nyo ng video game? Sa dulo ng baril na yon, yung baril lumipad, may pinatay yun. Baka nakakalimutan nyo. May pinatay yung mga balang yun. Baka akala nyo, video lang yan. Hindi yung video. Patayan nyo, nakita nyo ron. Meron daw nagmamanipula sa mga suspect kaya sunod-sunod ang pagbaliktad ng mga ito. Ang pagbabago ng kanilang salaysay ay isang halimbawa raw ng perjury na hindi dapat daw baliwalain ayon sa kalihim. Perjury is a major crime that is committed when one issues sworn statements that is far from the truth. So do not take perjury lightly. When people start lying, there is something wrong with these people. Ayon sa DOJ, mayroon pang ibang malakas na ebidensya na hawak ang prosecution na sa korte na nila ipipresenta. Kaya daw nanatiling malakas ang mga kasong isinampa nila laban sa mga suspect. Samantala ngayon sana ang arraignment o pagkabasa ng sakdal sa mga akusado. Pero dahil may motion to quash na nakahain sa korte, ipinagpaliban muna ito. Ang motion to quash ay nahain ng mga akusado para mabasura ang kasong isinampa sa kanila. Gawa-gawa raw kasi ang mga kasong ito at illegal daw silang hinuli sa Negros Oriental para lang aminin ang krimen at ituro si Tevez. Hindi raw totoong nagkaroon ng hot pursuit operation ng mga otoridad, kundi dinukot ng isa-isa ang mga suspect. Hindi naman sila involved. So ang dapat na-arestuhin yung involved sa krimen na nangyari. Kung mo hindi naman sila involved, illegal yung pag-aresto sa kanila. Hindi rin sila naaresto na nahuli sa akto na gumawa ng krimen. So hindi ano yon, in flagrante delicto arrest. Hindi rin arrest yon na pursuant to hot pursuit.
sapagkat hindi naman sila ang subject ng sinasabing manhunt operation. Kasi nga, hindi sila ang involved sa nangyaring krimen doon sa compound ng mga Digamo. Maliban dito, naghain din ang mga abogado ng mga suspect ng motion to remand kung saan gusto nila na ibalik sa Department of Justice ang pagdinig laban sa mga suspect. Balik muna ang mga kaso sa Department of Justice para lahat ng mga akusado mabigyan ng chance mag-submit ng kanilang kontra sa laysay o counter affidavit. Naniniwala naman si Remulla na bahagi ng delaying tactics ito para hindi matiin ang principal sa krimen. Pinabulaan din ng kalihim ang isyu ng illegal arrest sa mga suspect. Lawyering up yan, tactics yan to delay the process. Kasi yan, pag nagkaroon ng conviction ng gunman dyan, the noose will tighten up on the principal. Kaya dinidelay nila yan. Eh, on the process na eh, nagra-trial na eh. Nagre-reklamo tayo, ang bagal ng hustisya. Kaya nagka-trial na, inaabot natin. Ano ba talaga ang dapat? Di ba dapat matuloy na ang trial? So, ito lang po yung video natin mga kadiyo. And ito lang po yung news update natin ngayon mga kadiyo. And please, pakisupport naman ang ating Facebook page. And please comment down below mga kadiyo kung anong masasabi nyo sa video na ito mga kadiyo. May nag-manipulate ba talaga sa mga suspect? Pag-comment down below sa inyong reaction upol dito. Maraming salamat po at magandang araw.